afternoon pala. So, kanina nakapag-haul na tayo. Panoorin nyo yung haul kasi separate video yon. And si Papa medyo hindi pa siya tapos mag-ano. Kasi nag-edit ako. Si Papa naman nag-ano ng mga ulam. And papakita ko sa inyo mamaya pa natapos si Papa na magtatapos niya lahat yung mga nilagay sa container. Pero dadagdagan ko pa yung mga container na yan. And syempre, ipapakita ko din sa inyo. And i-organize natin yung refrigerator natin at saka yung freezer. So, ito yung ano natin, maranay, yung maliliit na isda, finried na nilagyan ng egg. So, ito yung lunch natin ngayon. Then, after natin mag-lunch, i-upload ko na yung isang na-edit ko. So, i-upload natin yon ngayon. Ayun, kain tayo guys. Mag-ano muna ako ng mga plato. Hello guys! Good. Bakit na lighting? Sorry hapon na kasi. Today is Sunday. Hi Pang. Ayan, today is Sunday. February 23, 2020. So, kakatapos ko lang maligo. Bakit yung lighting, no? But anyway, mag-ano tayo ngayon? Mag-ref tour. Ngayon ko gagawin yung ref tour. Hanggang may laman pa yung aming ref. At kapakita ko sa inyo kung ano yung itsura. And ayan. Kasi magkakape kami sa labas. At syempre, usap-usap ng aming mga plano sa buhay. So, malaki yung damit ko ngayon kasi yung shorts ko may butas sa likod. Para hindi siya makita. But anyway, ipakita ko sa inyo ngayon yung ref. As in, true to life story ito guys. Kaya, hindi kami naglinis or what. Ito lang yung itsura ng ref namin talaga. Kaya, pakita ko sa inyo. So, dito tayo. So, may mga lamok-lamok kayo nakakita sa video kasi madilim na. Pero actually, magpa 5 o'clock pa lang ng hapon. May nakasahula. May nakasahula. So, nag-lipstick ko na very, very light pero hindi naman halata. Kasi dapat kanina ko pa to sana ginawa. Kaso may mga nagkakantahan kanina sa kaganihan noon. Kanina doon sa aming kapitbahay kaya hindi ko na gawa kanina. But anyway, ito yung aming ref, typical na ref. Tignan nyo nangyari doon sa ang tawag dito pa? Yung pambukas ng soft drinks, yun yung nangyari. And may nakalagay pa dyan, JKH. JKH. Si Papa ang nagalagay niyan. And dito, may nakikita nyo ba? So dito sa aming ref, at madumi yung aming ref, may nakalagay na open. Wow! Pag ibaliktad mo yan, may nakalagay na CAS. Pero close po yan, sabi ni Hagrid. Hindi ko alam bakit dinikit niya yan dyan. Pero ayan. So mag-start tayo dito sa ibabaw. Hindi po malinis. Nilinis mo pa? Ha? Bakit parang malinis? Last week nilinis mo. So dito, walang laman dito. And yan lang yung itsura. Kasi diba sabi ko sa inyo, yung aming pagkain is up to katapusan. So, ito yung na-film natin nung yan, frozen na siya. Makikita nyo, ayan, frozen. Frozen na yung ating munggo. So, kakainin namin yan pag feel namin na kainin. And meron tayong hotdog. Dapat yung hotdog nandito. Charot. Ito naman, ito yung mga isda na sardinas na inano ni Papa. Saan ni Pa? Ha? Sorry, hindi ko alam yung mga laman-laman dito. Kasi si Papa yung naglalagay dito sa mga ganito. Kasi kailangan kasi tungkunan ng mga buto. So, ito lahat, puro to mga sardinas. So, ito yung mga budget-friendly namin na. Ay, hindi pala ito. Dito sa baba, ano pala to? Yung maranay, yung maliliit na isda na nilalagyan ng egg. Ayan. So, ayan siya. So, ayan yung aming mga budget-friendly na mga ulam. And ito naman, mga chicken ito. Ayan, binababa namin to pag fry pa thawed dito sa ilalim. So, 3 chicken. So, eto, yung ice namin, naghahanap ako ng ice na may takip. Pero hindi ko alam, nakakalimutan ko siya palagi. Pero, ayun. Eto naman, saan ni Pa? Dapat si Papa sanang nag-ano nito eh. Kasi siya yung may alam nito eh. Eto, pang pansit pala ito. Nagamit na kasi namin yung iba, kaya medyo konti na lang yung natira dito.
So, nagamit na natin yung ibang pagkain. Ito naman isda, para to sa papaksiwin natin yan. Or maybe, fried na lang natin pa, no? So, ayan. Konti lang yung laman ng ating ref. Pero ito, ready to eat naman na to. So, yan lang yung laman ng ref natin, ay freezer. Dito naman sa baba, ayan, hindi kagandahan yung baba dahil madumi siya, te. Pero, yan ang realidad. Ayoko ipakita sa inyo na, ang tawag dito, malinis na. So, ayan. Ipa-vlog na natin. Sige pa, go. Ito, kanin. Baba ka pa. Ito, sabaw to sa... Start to sa ibabaw. Sige. Ibabaw. Ito, wala to. Ginawa to ni Hagrid. Si Hagrid yan, nilalagyan niya ng tubig. Yung, ng Yakult, hindi ko alam sa kanya. Ito yung... bulanghoy. Bulanghoy to. Sa Bisaya. Oh, yan, bigay yan ng aking mother-in-law. Pinadalhan kami nung Friday. Ito is pancake. I-open mo pa. Snack ni Hagrid. Ayan, pancake. Ching hawa, ching. Ito, sabaw to sa kaning heart para sa kanila sa aso at ito. I-open mo pa, i-open pa. So, yan yung sabaw. Kasi si Papa kasi yung nakakaalam eh. Sabaw yan sa pinagpakuluan namin ng heart. Ayan. Tapos, ito yung pagkain sa mga puppies. Pakita mo pa. Ayan, chinachop na ni Papa ng ganyan. Ito naman, chicken para sa dinner ni Hagrid. Chicken, kasi para ulam ni Hagrid, kasi siya lang mamaya kakain yan. Ito, bulad. Ayan. Dried fish. Na hindi pa bayad. Inuto. Hindi pa itong bayad. Tinan niyo yung dumi doon. may mga doon, no? Sili. Nahulog yan kagabi kasi si Hagrid, na basag na naman yung aming lagayan. Ito, paano to? Para to sa pansit kining atsal at saka sibuyas dahonan. Yan. Para sa pansit. Ano ito? Kasi yan yung laging ginagamit talaga namin eh. Pinansitan. Pakita mo pa. Pinansitan. Kasi ginagamit talaga namin lagi yan. Halos everyday. Mahilig kami sa pansit. Ito naman, pansit. Yan yung pansit. Yan yung itsura ng aming guys. Tawag na yung isa. Ayan. Chuchay, wait ka lang. Ito, ano to? Si Chuchay ito seeds to ng... seeds to ng... Ano yan, Bi? Pa-check ko. Seeds ng... Ay, yung buto na ipagtatanim namin. Ito, mga gulay, ready to... Gulay. Ano yan, spinach. Spinach yan. Ito, lumpia wrapper. Kanina may saging doon, pero niluto na namin. Ito. Wala na. Dito pa. Ito egg. Ito is honey. Sabaw rin to para sa aso. Yan. Tapos tubig. At ito, sirilak ang chuchay. Chuchay yan nung nagkasakit siya. Tapos milk din to ni Chuchay. And, ayun, toothpaste ni Hagrid para sa sakit ang ngipin. So, kasi may nagtanong sa akin eh, kung ano yung toothpaste na pinanggamot ko sa ni Hagrid. Ayun, Xylogel. Nilalagay lang to sa refrigerator. Tapos ginagamit lang namin pag kailangan na namin. So, that's it. Walang extraordinary sa aming refrigerator, guys. But, lang, makikita lang talaga dito na hindi typical sa ibang mga kabahayan is talaga yung aming mga ready to eat na snacks, ready to eat na ulam. I know some of parent or mga pamilya ginagawa din ito, pero hindi ito usual talaga na ginagawa ng iba kasi yung ginagistan talaga natin iba naman talaga eh. So inadapt ko na lang tong ganitong kasi mas madali, mas mabilis, and yun, kagaya nung mga ulam ng mga aso, talagang sinachop na ni Papa yan pagdating, pinapakuluan, tapos ito mga pancake, ganyan. Mabilis lang siyang kunin, mabilis lang si Chuchay dito sa baba. Mabilis lang, ang dumi ng floor.
mabilis lang din i-ano natin. Pero ito talaga, ito yung napaka-extraordinary sa aming refrigerator. Tingnan nyo, may ice pa. Kinatian niya. Kinat to ni Hagrid kanina. Hindi ko alam. Kanina niya to ininuman tong Yakult. Kasi yung baso namin inubos niyang basagin. Dalawang Naubos. Dalawang dosena na baso na ubos. Isa na, meron na tira. Oh, kaya sinabihan siya ni Papa na pag nakabasag pa siya ng hindi na lang namin ibibili ng toys kasi ibibili na lang namin ng baso. Kaya ang ginawa niya, naggumawa siya ng ganito na baso. Oh, itatapon lang din naman niya yan mamaya eh. Ano lang niya yan. So ayan, yan yung walang extraordinary sa aming so again, sulyapan muna natin yung ating, alam nyo ba, etong pagka-arrange si Papa, pagkasalansan niya dyan. Ito talaga, binibigay ko yung credit kay Papa talaga kasi si Papa, ako lang yung nakaisip na bumili ng mga containers, ganyan, kasi gusto ko talaga na may kasi sabi ko diba sa'yo sa mga past vlog ko, I really hate mga plastic containers sa but since nakahanap ako ng ganito na very maliliit lang, nakasyang-kasya siya kasi ayaw kong gumagamit ng containers kasi nga masikip. But since eto may mga sabaw, may lagayan na sa sabaw, so mas maganda na siyang i-anuhin. And binibigay ko yung credit kay Papa kasi Papa yung nag-arrange talaga niyan. Kasi pag dumadating kami dito sa bahay, talagang siya talaga yung umaasikaso dyan sa ang ginagawa ko talaga pag nagluluto ako ng mga bulk, sabi ni Papa, wag na, maliit na bagay. Pero as in talaga, si Papa talaga nag-arrange niyan, pati doon sa baba. And alam nyo ba, may times na excited lang siya, gusto lang niya buksan yung refrigerator kasi gusto niyang tignan kung ano yung hitsura ng aming ref. So ayan. So ayun guys. So tapos magkakape na tayo kasi hindi kami nakapagkape. And si Chuchay dito naka-wait na kasi sa labas kami kakape. Kasi wala. Yun naman yung aming BCO. Tapos ayan, magkakape tayo. And ito yung binili namin kahapon kasi nakalimutan namin bumili ng peanut butter. 110 pesos. Ganito na siya kalaki. Masarap siya. In fairness. So, ayan. At dahil Sunday today, so, relax mood. Kanina, nanonood na ako ng YouTube kasi, kanina, nanonood lang kami ng, sa internet ng CCF. Hindi kami nakapagsimba. So, nanood kami kanina ni Papa, dalawa. And, ayun. So, today Sunday, relax mode, walang pick up, and may mga pending pa ako na pipicturan. So, bukas pa yan, kasi syempre, relax mode nga tayo. And then, yung isa dito, ayan. Ayan. Kasi kanina pa siya, kanina pa siya, ang tawag dito, ang pangit ng lighting. Kanina pa siya gusto mong computer, pero hindi siya mga-computer. So, si Ashi naman, ayun, ang totoo talaga si Ashi, may tali si Ashi dito kasi higa agad. Ayan, kasi matagal niya hindi nakikita yung mga doggies eh. Kasi si Ashi, napaka-hyperactive, no? Kahit pa ilakad-lakad namin siya, talagang hyper na hyper si Ashi, no? Pero grabe yung balahibo ni Ashi. Grabe talaga. Sobrang, to si Ashi? Mixed breed kasi si Ashi, guys. Sa mga nagtatanong, mixed breed po siya. Mix na po siya. At hindi ko alam kung meron siyang lahi na Aspin. Parang feeling ko meron siguro. Pero, makapal yung balahibo niya. And sobrang loyal kay siya pang, no? Napaka-loyal ni Ashi sa amin. As in, sobrang loyal ni Ashi. Na? Sobrang, tingnan nyo dito sa kanyang tuitan, grabe yung balahibo talaga, as in. No? I-explain mo sa kanila bakit loyal si Ashi. Oo, loyal talaga si Ashi. Pagba-ibang tao talaga. Pumunta dito, nagalit yan. Nagagalit siya talaga. Pag si Chuchay, Ito si Chuchay, grabe to eh. may pumunta Ano dito. to eh? Kahit sino friend nito, hindi to loyal. Kapag ito, hoy, salawahan. Makidnap. Makidnap. Kasi nakikidnap talaga to si Chuchay. So, pero grabe yung bond nilang dalawa talaga, guys. Kasi talaga sila. Sobrang
Sila talaga yung best friend talaga silang dalawa. Grabe yung bonding nila talaga maglaro. Si Chuchay, freely lang siya dito sa bahay. Free lang siyang mag-ano. Kasi, hindi naman siya hyper si Chuchay. Ano lang siya. Si Ashi lang talaga. Pero grabe yung, grabe talaga yung balahibo ni Ashi. Chuchay. So, yan sila best friend. Minsan, nag-lips to lips. Gina sila pa. So, ayan. Achi eh. Ang taba-tabanan ni Achi. Lakas kumain ito eh. Di ba? Lagi. So, ayan. Kakape na tayo, guys. Yung ano natin. saging mo. Sagi mo dito pa. Lang sa. Isa? Ibutang na dito. Wait lang.